sis! Unang-una talaga siya. Thank you sa thumbs up mo. Ba't ngayon, mahaba na prank kita? Wig lang yon, wig. May premiere ka, ibaba mo na dyan. Pa-share ako. Thanks. Tapos may entry na rin kayo. Kakagising lang eh. Buti pa siya. Sana all kakagising. Live lang tayo. Ay, wig ba yun? Opo, wig lang yun, sis. Minsan kailangan natin magpanggap. May buhok. Kailangan natin magpanggap na may ang buhok. Yun. Thank you sa share. Yan lang. Mag-ano lang tayo. Play. Habang magluluto ko ng fried rice. Vergara Evangeline, salamat sa patamsak mo. Yan. Ano kanina ito? Hi, ano yan? Usok na po. Hello, Isa Ferres. Mega share up. Sino yan? Hang ni Lorena. Yan. Bigyan kita ng jacket. Thank you sa pag-share, Vergara. Maglilista ako saglit mamaya. Ba't ayaw malagyan ni ano? Anana, hello, thumbs up. Thank you po. Saglit bibigyan ko kayo ng mga jacket. Yan. May premiere kayo, kapatid ni Lorena. Okay? Salamat sa patamsak nyo. Team Guwapo, tamsak Kalembang all adyo. Yuy, thank you po. Thank you. May alagang kulit. Andito ka, team. Premiere. Sino may premiere? Ay, si Vergara. Tapos nagbaba ng bahay si Lorena. Saglit, pupuntahan natin. Si Vergara, premiere niya yun. Yan, tumusok na ako Hindi na ako magbabakas, Vergara. Sisi ko. Patusok ako. Live ko mamaya. Okay. Baba mo. Lorena. Baba mo.
Tusok ko. Tusok ko dalawa. Si Vergara, tapos na ako. Sino pa nagbaba? Hindi ko na makita. Anong baba? Sino pa nagbaba? Oo, kita ko si Kapitana Lorena Bali. Team Guapo. Wow. Salamat. Yan si Lorena, nagbaba siya. Yan, nagtusok na po ako, Ma'am Lorena. Thank you po. Yan. Saglit ha, kukuha ko ng listahan. Luluto pa ako. Guys, kapatid ni Mr. Kilay yan. Yes, ako pang kapatid ni Mr. Design ni Kilay na pangit. Ang kapatid niyang pangit. Pinakilala talaga ako ni Berga. Para tayong ano ano yun, tawag doon? Lalaban sa ano? Kandidato ba tayo? Go now and take a bath. Vergara Vangeline dan Tansak dating dikit premier yan. Sabi ni Anana, thank you so much. Thank you Anana sa pangalan mo. More blessings po. Sinong gusto ng kape? Ano luto mo sis? Ano? Fried rice. Tsaka soup lang tayo. Tapos mag-fry lang tayo ng chicken. Okay, babaw natin ganun. Parang restaurant. Kasi apat lang kami. Wala sila mama. Lagyan natin ng corn as usual, ang fried rice. Yan. Sabi ni Team Kwapo, naku, basta mawafa, balik-balikan. No? Saan tayo sis, nagkakape? Diba kape ko, sis? Yung ano, maloloka ka. Joke lang. Yung maloloka ka. Nai-stress ako. Nai-stress ako sa naiisip ko. Joke. Salamat sa mga patangsak niyo dyan. Hoy, Team Guapo, dito ka na naman. Manghasik ng lagim, ha? Yeah, guwapo. Ganitong oras ka ba mag-LS host? Depende po, pag may time lang. Bakit po, abangan mo ko? Yan po hinahanap ng mama ko. Magaling magluto. Wow! Sige, wala nang cheche-buresa yan. Ako na asawa mo. Joke. Akala mo hindi kita sasakyan. Natutulong ako magluto. Nung nag-abroad na. Ang alam ko lang nun, kumain.
Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap magtitigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, Ba't di pa nag-start si Miss Renel Fragale? Oho, sa abangan kita lagi. Wow, si Tim Guapo ah. Nahihirit na si Tim Guapo. Guwapo talaga. Alam mga kadiskartingan eh, no? Yan, meron kang entry sa akin ah. Yung ano ko, pa-bless natin. Ano, sa July 2. Yan yung mga bago tayong pa-entry. Sila Tim Guapo, Anana. Kasi Vergara, ano, marami ng entry sa akin yan. Kaya abangan nyo ako sa ano ah. Mga sponsor pwede rin naman. Ay, mamaya pa yung sales. Mga 6. May nakaset na ba siya? Mga 6 ka pa. Ako kahit anong oras. Oo, nakatamsak na ako. Sabi ni Lorena. Yan, maglablabang kayo. Baka hindi pa kayo ano. Tamsak dali, lalabs. Yan, si Marinel po is nagpapangat po yan. Si Miss Marinel TV. Yan, thank you. Po. Opo. Pa-entry! Yes, oo, may entry ka na, Guwapo. Sige, di ko alam eh. Tamsak muna. Kapag naalala ko mga araw na magkasama natin sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Marinel TV, yan. Ano, mabait yan si Lalabs. Nagpapaangat yan. Salamat sa time ni Miss Marinel TV na busy-busy. Busy-busy yan eh. Busy sa mga nagpapaangat kasi. Tinutulungan niya yung mga maliliit pa yung bahay. Diba? Nag-play din yan, kaya tuwing hapon, anong oras ba yun? Ang kanyang paangat. Sino sis? Yan si Marinel TV. Sisi, nagpapaangat yan. Nagpi-play din yan. PM mo ko mamaya nga. Speaking of that. Ingatan mo siya. Oo sis, minsan nagtatamsak ako sa kanya. Nakikisali pag divisi. Oo, kasi pag pagpaangat talaga. Kailangan mong tapusin kasi nag-aano rin yan, naglalagas pag hindi kayo nagstay sa kanya. Baby, huwag ka nang mag-alala ka. Alam mo naman talaga nagkailangan ka. Katulad mo'y matagal ka hinahanap. Gusto kong makilaya. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nandiyan nakita. Isang Pilipina. So you go take a bath now. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa ako sa dagat ang nanahiga. Huwag kang mag-alala, baby, mamimiss kita. Mahal mo man sa aking tabi. Pagpaalam ng ibig sa bibig, pala kong hihintayin mo.
Lorena, kay Marco Mangin din si nagbabaklas. Oo. Kasi dapat magstay kayo pag nagpapaangat. Nagbabaklas kasi sila. Siyempre, di ba? Kawawa yung mga mga nag-i-stay. Yung mga nag-i-stay, yun yung nakakarami. Umugot tayo. Doon ako dati pag umaga. Oo. Kabait yan si Marinel TV. Kuya! Pwede ka ba makasama sa paggagala? Sakaling pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro napapaisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako baka saan ka mapunta. Pero mukhang ayos ka naman, hindi kita abalahin ka. Ilang naman namin pa ba? Dapat para pagtago kang mag-alala sa akin. Buti na pantasya, lamang nila ay maskara mo sa gabi at kita ka mo sa umaga. Kung ka sa likod ng kolorete, hindi na mahulugan sa salitang para kasi para sa akin. Kaya manang kupad. Where is my... Uy! Ito sa'yo natin ang kasya. Di pa ako pinagdamutan ng kapalara. Sweet bed. Bago sa'kin mawala ng pag-asa. Kung ka na matawag ako na lang. Dito mo kapag hindi na kayo magkasama. Ay, nakita ko isang babae. Di ko manimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang itong nalan mo kung nakita kita? Ako'y di mapakali. Gustong mahawakan ng mga kamay. Ngayon, di mapaligay. Sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, nang ikaw ay makilala ko. Kailangan ka, talaga nakakalaga. Katulad mo nakakalaga. Gusto kong makilala, gusto kong makilala. Isang dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina. Busy tayo, busy. We've been knowing about each other for a while now. Ain't no past we could've taken for this lifestyle. I had a girl, you had a man, I was on a go. Broken daily, please don't judge me off a song ago. I know you ain't gonna wait forever. I know that it's gonna take forever. Kain tayo, Pringles. Nag-sale, kaya bumili ako. Ikaw na, ganda na talaga sa aking mata. Ikaw na pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nadaraan na naman sa'yo ako'y pakibalakin. May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. Kung pwede tayong magpagagabagagalamig o magdamadagasindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you Lorena, hello. Thank you. Nag-stay. Salamat sa mga patamsak nyo, Baka busy kayo. Pwede na po. I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, huwi ka na. Team Guapo. Sabi ni Lorena, ay guwapo. Lorena daw. I just want your body, na na na. Pinaka, bago na binata sa aking mata.
Lyza, and this is our mashup cover of Much Better Talaga at Awila. You're the best girl I'll ever sing about, sing but sing natigin. Salamat sa 4 million in the house. Di pa ako naka-edit yung premiere ko. Shit. Tamad pa ako. Tamad pa siya, Kate. Ang mga tumitingin sa ating dalawa. Pag nagpa-fried rice kayo, maraming bawang. Mas masarap. Kasi sarap. Ko. Tabatchoy. At kung hanggang dito na talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinaak na kabiligan. Una po tayo hanggang dulo, kapit lang na makikita, abutin natin ang magdala. Salamat sa nag-i-stay. Saglit na may palaro tayo. Handa ko lang tong fried rice ko. Palaro tayo ng pinanghenyo. Anong niluluto mo, host? Bikini man. Pwede patikin. Sige ba? Fried rice. Yeah. With pork. Tapos lalagyan natin ng chicken wings on the top. So, fried ko lang yung chicken wings sa butter. Tapos, lalagyan ko siya ng cucumber. Yun yung nila, vegetable. Papakita ko sa inyo kung mag-stay kayo dyan. Yung salmon din, lalagyan natin ng salmon. So, fry natin sa butter din with oyster sauce. Hi guys! Hey! Aston! Ang kulit. Laga ko yun. Yung dapat, chicken wings. Lalagyan ko ng asin. Hugasan mo siya sa asin. Para di malansa. Ako'y naghumaling at sa tuwing ikaw ay lalapit ang mundo ko'y tumigil. Huwag mo sanang iisipin napapagod na ko. Di ko agad pero sa'yo na ba? Gusto ko lang naman ang kasigurado. So what are you doing?
na naman, right? Naliligo kasi siya eh. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Isip sa umaga wala na lang. May premiere yata si Kuya, no? Fragale. Saglit, titignan ko nga. Pero alam ko nakatamsak na kayo. Yan, ito yung chicken wings natin. Hinati ko siya sa half. Para ano. Meron na? Tignan ko nga. Yan. Walain nyo yun, no? Ang bilis talaga ng oras, no? Kakalating oras na naman tayo. 1 hour lang tayo, guys, ha? Kumuha ko ng mga pa-enjoy. Para more na mas manalo kayo. Abot tayo ng ano, kahit 10 man lang katao. Pagpapalaro ako, sige. Gcash or load. Dali, invite pa kayo, invite. Para masaya. Tataplo pa lang tayo. Pagpapalaro kasi sa dali hanggang 10 o 10 tayo. Wala na, tapos na mga premiere nila. Sige. Papalaro ako. For load. Dali, 10 dapat tayo dito. Dali, nanda ko na yung fried rice ko. Piprito na ako ng itlog. Invite pa, invite. Your hair pa po. Where's your towel, pe? Wipe your hair also wet. Yung Yakult, your snack. Keep all your thing. You're done already? You're done? Your room is open. Diba napapa-English tayo? 3 pa lang tayo. Paano mo papalaro? Bait pa, Vergara. Gusto mo ikaw naman manalo?
bagsak mo, si sis. Papalaro ako, dali. Sana'y matupad ako'y di na mapagaling. Gawin natin lagi na itong dating sandali. Madahilan ka palagi paalam. Umalis ka na kahit di ka na mapaalam. Sa tuwing kasama mo, sa tuwing kasama kita, pinin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. Just listen to me now. I say, huwag kang magpagkaiba. Show me, baby, it's my love. Gusto kita na mapasakin kahit na mali. Katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Magtawag ka na. Magtawag na ka, dali. Sampu Kapag naalala ko mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasiyahan. Yung tipong kapag tayo nakatitigan, ngumingiti ang pagpang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Parang nandun ka pa, lagi pumupunta. Di nakasahan ay sobra sa kalating dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Sa'yo pinanggamat na ko basta may kasama ka. Kaso lang wala. done share. Yan. Okay, saglit. Magbigay pa kayo. Saan po magpapalaro ako? Lord or Gcash? 250. Dali. Iba pa yung entry nyo Dali. July ito yung entry nyo Papalaro. Ay, bubunutin yung mananalo. Kumbaga ang magkaano doon, yung kuya ko at saka si Josa. Ano natin, ang tawag doon? StreamYard, kasi pag may amo na ako, sila yung magpo-continue. Yung kuya ko at saka si Josa daw. Sila bahala. Pero bubunot na ako ng mananalo inaayos ko yung mga entry niyo sa akin. Kaya huwag mag-alala, hindi po yun na pending. Totoong magbubunot tayo. Okay, 3, 7 pang tao. Kasama na ako dyan. Walang mga tao. O dali kahit 5 lang. Sines. Kasi sines.
问的耶。 Ama? 谁呀？你帮你问啊？啊？呢個係識晒。呢個 iPad 幫我買飛機，乖乖會幫我上島啦。你睇兩個 credit card 好啊？Dear Shirley, the credit card here. No, ma, ito na ma. No. Ito na. 還有兩張馬會出 credit card 嘅喎。今天你唔要啊？喂，你張 credit card 喺邊度啊？擺喺邊度啊？我兩張卡。哦，你唔記得買晒哦 ，OK。哦，OK 好啦，我而家我擺低我 iPad 㗎啦。原來你聽日考中文又叫我過嚟溫。中文啊，聽日考係咪啊 ？OK 啊，聽日係咪考中文啊？中文啊，好啦好啦 ，OK， 好啦，拜拜 ，OK 啦。我屋企啦，好唔好啊？你叫姐洗乾淨。I want to leave a sticker in my face 啊。Just want check it 啊。你幫我攞嚟。Ito na. 係我屋企成日拍大嘅。Dumating yung lola natin. Kuya, lock the door, please. Are you still alive? Yeah, wait up. Stop it! Stop. Why? Ready? Dali, mag-isip ako ng papagawa. Ipapakula. Tatlo pa lang kayo. Sige. Okay, that is my chance to
Yes, there's a po. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, dalhin kita sa paraiso. Pantay sa'yo. Pangako sa labas ng bahay niyo. Sorry ah. Utusan tayo eh. Can I eat this? Why? Why is it this? What's this for? Don't talk to me. What? Okay na, sige na, go. Hula-hula tayo ah. Abang kain ako ng karon. Ano?
Ano ba? Naghahanap ako sa mga vlog ko kung talagang nanonood kayo. Pinuhin nyo? Sige, sige. Sige. Sige, type Y na. Dali. Sa gustong sumali. Pinahihan nyo tayo. Because you always touch. Sorry, guys. Here you go. What are you? Walang tao nga. Okay. Bagay, hindi. Pinahihan nyo tayo, ha? Hindi siya bagay, hindi. Ginagamit ng tao, hindi. Loko mo lang ko. Adeline Perez, hello. Pagkain, hindi. English. Hello, Roxy. Yan, meron ka na pong jacket. Pinahihan niyo po tayo, ah. One word. English. Hindi. Tanong pa, tanong pa. Salamat, host. Always po. Yan, sali ka po pinahihan nyo. Nag-delete ka rin ako ng entry. Dali, pinahihan nyo. Tanong pa, tanong. Habang ako ay nag-fry na. Ang ano niya, 50 load or Gcash. Sa
Sa kusina, hindi. Sa labas. Sa labas ng ano, kusina. Sa banyo, bagay po ba? Hindi siya bagay. Tanong pa, tanong. Tanong pa kayo ng maraming tanong. Bagay po ba lugar sa labas ng bahay? Application, hindi. Mamaya ako magbibigay ng clue ha. Artista, hindi. Hindi siya artista. Party ng tao, hindi. YouTuber, hindi. Sige, habang maglilista ako ng entry, guys. Hindi pa talaga ako nakalista. Ang hirap. Grabe sila, hindi pa nga sila nakakarami. Nilalagay sa pagkain, hindi. Ano siya? Condiments? Hindi. Wala sa nabanggit, mga kategory. Wala pa. Sige pa, tanong pa. Lugar, hindi. Nagbilis ako ng entry, ah. Sige, tanong pa kayo, tanong. Roxy. Ginagamit ng tao, lugar, plug, hindi. Roxy, ano yun? Alfonso. Words? Ano words? Sige, magbigay ako ng clue. Sige pa, makula pa kayo. Ano dyan? Profesyon, trabaho, hindi. Marami pang tanong, hindi nyo pa natatanong. Diba, pinagyan nyo? Lugar. Mga ganon. Kain. Sige, tanong pa. Trabaho, lugar, hindi. Sige pa. Ang hina. Ang nangyari, hayop, hindi. Sige pa. Hingwapo. Pangalan, hayop, hindi. Dali. Bansa, pangalan, hayop, hindi. Country. Oh, may English, may Tagalog pa kayo, ah.
Sa Pinas? Oo, sa Pinas lang. Pero minsan meron sila sa ibang bansa niyan. Meron nga dito sa akin eh. Favorite ko siya, guys. Pero magtanong pa kayo ng mga clue. Ano kaya pinapahula niyo? Vergara. Dali na. Beach? Hindi. Pag nasa Hong Kong kayo, alam niyo yan. Once in a week. May time na gusto ko yun. May time na. Kasi ano, kailangan ng paninda. Gulay. Paninda, gulay, hindi. Harang po, hello. PH, hello. Salamat sa pangalang. Bundok, Disneyland, Cavite, Tamsakdan. Yan, meron ng jacket si Rasha. Ay, PH. Hindi. Tourist spot. Happy blessed Monday, everyone. Hello po, PA. Thank you so much. May entry ka na po sa akin. Yan, pinahihin niyo po tayo. Hulaan niyo yung pinapakula ko. Magbigay pa ng clue. Paborito ko yun. Once in a week ko lang siya. Ha? Bangka? Barko? Hindi. Ay, naglista na ako ng entry niyo, ha? Ano yun? Barko, park, clue po. Halaman. Sige, bibigyan na ako ng clue. Okay, I picture you and then I send to your mommy. You're not listening. Don't know how to protect your eyes, ha? Let me angry talaga. I don't care. Just do it you want. I picture the computer. Then I send to your mommy. I'm still watching, mom. You're not listening to me. Don't know how to... You thought I'm joking, right? Oh! Go out. Your mommy will punish you later. Wine. Korean food. Wine. Sige pa sa wine. Oh, ang galing. Ang galing sila naglala si Aiza. Sige, wine. Wine. Sige pa doon. Some sugar. Malapit na doon. Wine, red wine. Soju. No. Let me talk. Yan, nakatamsak na ako sa'yo. Gemini 87 TV. Later. Tanduay, grapes, wine, hindi. O, research lang. Sanmeg, hindi. Diba? Hello, SP. May kamenta shoutout po sa'yo. I like your hair. Thank you so much. I like your hair. Are you straightening your hair? Yeah, my hair is straight. And then the first time, yes, of course. Why? I want to take a plate. Why? I'm... Ano? Are you? Ano to? Alfonso. I have highlights in my hair. First time. Alfonso, hindi.
Sige pa, red wine. Hindi. Black Rebel, hindi. Tequila, hindi. 50 ano to 50 Lord or Gcash siya. Merlot. Ano to? Merlot? Ano yun, Merlot? I think you are looking very pretty in your hair. Wow, thank you so much, SP, for your very, very, very nice comment to my hair. Are you... Why are you saying that? Wine. Love naman dito, guys. Okay na, nakatamsak na ako sa'yo, PH. I'm a virgin? You think about it. Who is this? Sino pa? Novelino. Hindi siya Novelino. Do you have a child? Yes, I have. One daughter. I'm single mother. Chardonnay. Hindi lang dun sa wine tayo, basta dun na, malapit na dun, ha? Dami nyo ng clue, ah. Ang dami ng clue, di mo pala ako nagbigay. Sabihin nyo na lahat ng klase ng alak. O, diba? O, na, dali. Drinks. Carlo Roxy, hindi. Sige pa. Soft drinks, hindi. Sige pa. Tandoy ice. Sige pa. Tandoy ice, hindi. Sunmake apple. Tea, hindi. Ang init. Please tell me what, SP? I'm telling you. I have a child already, okay? Tambanog, school, hindi. Ben Rayosa, hello. Alam ko na siya. Entry ka na sa akin. Rayosa. Dali, Pinoy niyo tayo. Gcash. Gin? Sparkling red, hindi. Sabihin niyo na lahat. Klase ng alak. Paborito ko yun. Heineken, sabi na Aisa, hindi. How many husbands do you have? Only one. One. Hello, channel. Mega shoutout sa'yo. Ayan niya na siya. Nag-ano lang siya. Dali, hula na. Sabihin niyo na lahat ng ano. 50 load or Gcash, ha? Margarita, hindi. Ben Rayosa, thank you so much. So your hobby is so pretty. Milk tea, do you like to see me? So can we do? What?
My God. Dali hula pa. Ano yun? Ano sabi niya? Ano yung semero? Yellowtail. Yellowtail. Buko juice. Hindi. Paano ba mag-ano ng tao? Root beer, hindi. Balis, ano yun? Don't say bad words, SP, okay? Noveline, hindi. Jack Daniel. Gatorade. Hindi, ang Diyos ko. Madali lang to. Niinom ko to. Please remove this, bubbles. Why? Ano yun? Parason niya? Wala pa, dali. Ayang togol. Sabihin nyo na lahat ng klase ng alak. Coke, cake, ano yun, Isa? Soya milk, ticha, soju, de. San Miguel beer, de. Okay, ano ko lang to nung kahapon. Kahapon ko siya. Remove these bubbles from screen. I am not see you clearly because of your bubbles. Gusto mo kaw? Ano yan, Rayosa? Gusto mo kaw, remove ko? Hindi, kasi nga meron hindi ikaw. Sanmig apple, hindi. Sige pa, hula pa. Madali lang to. Matatawa kayo pag sinabi ko na yung sagot. Gusto nyo na? Hindi nyo na kaya? Lahat ng klase ng alak dyan sa Pinas, sabihin nyo. Dali. Bus. May nanalo na. May nanalo na, guys. Si Ben Rayosa, nanalo na po siya. Pundador. Pundador, guys. Yan, inom ko siya kahapon. Ben Rayosa, PM mo ko sa aking page. Nanalo ka po. Hindi na kita kaya. May nanalo na. 50 load or Gcash ang gusto mo. Sabihin mo sa akin. Nasagot ko na kanina yung host. Talaga ba? Pundador? Dali, backward ako. Sino nakasagot kanina? Si Isa? Sino nakasagot? Nasagot ko na kanina. Host. Pundador lang pala. Nasagot mo na ba, Isa? Nasa taas? Sige, saglit ah. Okay, Rayosa, wala. Talo ka. Talaga ba? Hindi ko nakita kasi paalis-alis ako. No? Vlog. Wait, titignan ko lang. Huwag muna kayo mag-comment. Titignan natin. Si Isa daw. Wine. Red wine, soju, beer, boss wine, grape, sanmig. What are you doing, Big? Alfonso, black label. Wala naman. Wala.
Pepsi, Tanduay Ice, Sunmig Apple. Sabi ni Aiza. Saglit ah. Margarita. Gatorade. Emperador. Hindi. Soya milk, sojo. Wala naman, Aiza. Nasagot mo kanina? Si Rosley nakasagot, hindi ako. Ah, si Rosley. Ah, ikaw ba, Rosley? Ah, sige. Mag-reminisce at tumungan Kala ko si habang Aiza. nakikinig sa napakalamig na boses ng dalawang bisita natin ngayon. Kaya naman, please Sige, welcome ano. Marina Delatore and Jacob. Dalawa na lang kayo. PM nyo ako sa ano? Sa page ko ah, Gen D Vlog. Ibababa ako. Gen D Vlog din sa Facebook ha. PM nyo ako dyan, bibigay ko sa inyo yung ano. Kung anong gusto nyo, Gcash or load. Yan, pati si ano, Ben Rayosa. Sige, dalawa na lang kayo nanalo. Yung binaba ni Single Vlog, yan yung page ko. I-PM nyo na ako ngayon. Salamat po. It's okay lang po. Okay, isa pa. Isa pa tayo ah. Rayosa, PM mo ko ah. Thank you. Sa nanalo. Si Rosalie. Wow, bait naman ni host. Okay lang yan. Sige, dalawa sila nanalo ha. PM nyo ako. PM ako sa nanalo ah. Gcash or ano. Load. O sige, isa pa. Bago ko mag-fry. Magpa-fried rice na ako eh. Madali lang to. Sabi ni Ben Rayosa, ayaw daw niya ng Gcash. Gusto daw niya ako. O, sa'yo na ako, o. Ano page mo? Post. Diyan di vlog, Rosley. Diyan binaba ni ano, single vlog. PM mo ako doon. Diyan di vlog. Makikita mo yon, yellow lang din yung profile ko, ha? Bigay mo sa akin yung number mo, ha? Wait lang, ha? Si Aiza Burado. Wait. Ano ba to? Sige. Wait. Lugar. Wait. Pinihan niyo ulit, ha? Sa aking... Hindi, mag-iisip muna ako. Sige. Type Y. Dali sa gustong sumali. Ganun ulit. Gcash or ano tayo load? Wala na akong susulat na entry ah. Sige na, dali. Para mag-end na tayo. Y. Bakit 1, Vergara? Y. Talo na si Vergara. What are you doing? Y. Dali, type Y. Congratulations. You say salamat po. Salamat po. Thanks. Magluluto pa ako. Mamaya ka magluto, Aiza. Ako din, pending. Dali. Sige na. Pinihin nyo ulit. Go. Mainit. Sa aking mata. Magluluto na ako. Tignan nyo yung lulutuin. Lugar, bagay, hindi. Hindi ah.
Pagkain? Oo, pagkain. Oh, si Aiza, oh, di pa nagluto. Pagkain. Hi, Ben. Rayosa, ano yan? Wedding ring? O, pakasalan mo na ako agad. Ginagamit ng tao, hindi. Pagkain nga, Vergara baliw. Kimchi ulam. Gulay. Gulay. Gulay siya, gulay. Chicken, itlog, egg, condiments, ham, hotdog, baboy, hindi. Okra, talong, beans, sitaw, fried rice. Fried rice, gulay, Vergara. Talong, pechay, kalabasa, green beans. Hindi. Patola, ampalaya, sayote, upo, patatas. Ano pa isa? Ano pa isa? Saglit. Hindi ko mabasa. Patatas, kalabasa, carrots, talong, okra. Hindi. Talbos ng kamote, sibuyas, kangkong. Hindi. Carrots, bawang, pinakbet, gabi, bell pepper, hindi. Ano yan? Paminta? Ano? Pundol. Pundol. Sigarilyas, kamatis. Patola, repolyo, miswa. Miswa? Gulay? Ay, sa? Sayote, luya, hindi. Upo, patani, togi. Togi? Hindi. Togi! Bahay kubo. Basta, bahala kayo dyan. Hindi na ako magbibigay ng kumadali lang to. Cauliflower. Broccoli, hindi. Kamatis, papaya. Hindi. Oops! May nanalo na. May nanalo na. Stop na. Si Adeline. Anong sagot mo, Adeline? Filipino. Si Adeline nanalo. Pipino. Pipino. Pipino ah. Pipino. Pipino kasi gulay namin, diba? Kala nyo lang. Yan, may nanalo na. Congratulations. PM niya ako ha. PM niyo ako, Adeline. Alam mo naman na, di ba? Dabi ka naman. PM mo ako ha. Kung anong gusto nyo, Gcash o load ha. 50-50 lang yan sa nanalo. Pag di nyo ako piniem, bahala kayo dyan. So, yun ang ating, ngayon, kasi busy ako. Magluluto na ako para masarap. Yan, thank you so much sa inyo sa pag-stay at sa palaro. Ay, sa PM mo ko para, na lang. Ay, sa PM mo rin ako, ha? Thank you so much. End ko na to kasi magluluto na ako. Sa pag-stay. God bless, ingat kayong lahat. Mga sisi ko, sa bago dyan, thank you so much. At gusto kong manalo sa puso mo. Gusto mong manalo sa puso ko. Ayoko ng Gcash. Pamigay mo na. Ayaw mo ng Gcash. Bye-bye, God bless. Roxy, thank you so much. End ko na to kasi magluluto na ako, ha?
Salamat sa inyo, Aiza, Vergara, Adeline, Rose, yan, kay Rayosa, may ka-shoutout sa'yo. Mwah. Yan. O, diba? May kiss ka pa. Lahat kayo may kiss. O, diba? God bless, God bless. End ko na. Thank you so much. Sa nanalo, PM nyo ako, guys. Bye, host. Luto na rin ako. Oo nga, Aiza, luto na rin ako. Bye-bye. God bless. End ko na, end ko na. Thank you, Dane. Thank you. Bye-bye.